welcome sa Tagalog Manhua cup At lumipat ang eksena sa Chanwoo City. At dito ay sinabi ni Luzon ang kanyang naging karanasan sa Painting and Calligraphy Gallery. Sinabi pa ni Luzon na narinig niya rin daw na mayroon dong isang 3 star sa Painting and Calligraphy na nagtake ng assessment doon na gumawa ng Fifth Realm Painting at ito raw ay nagngangalang Zhang Zuan ngunit hindi raw siya sigurado kung yun daw ba ang Zhang Zuan na kilala nila. Sinabi naman ni Huang Yun na siyempre si Zhang Zuan daw yun malabo daw na coincidence lang yun. Sinabi naman ni Wang Ying na dahil isang oras pa lang daw ang nakalipas mula nang mangyari yon e eh siguradong nasa malapit lang daw ang guro nila kaya hanapin daw nila ito. Sumang-ayon naman ang iba dito. At sinabi ni Zhao Ya na sama-sama daw silang maghanap. Sinabi naman ni Master Liu na maaari daw nilang hanapin si Zhang Zuan ngunit pagkalipas daw ng dalawang oras at hindi pa rin daw nila nahanap si Zhang Zuan e eh bumalik na raw sila agad dito. At sumang-ayon naman dito ang mga mag-aaral. Ngunit paglabas nila ay nagulat sila nang makasalubong nila si Zhang Zuan at napatanong naman si Taba kung bakit nandito na raw ito. Sinabi naman ni Zhang Zuan na ngayong araw lang daw siya dumating at ito raw ang pinakamalapit sa city gate kaya syempre nandito daw siya. Maya maya pa ay binati ni siyang si Zhang Zuan at sinabing nakahanap na raw siya ng mansyon. At dumating din si Master Liu at binati si Zhang Zuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na umalis na raw sila. At masaya na nga silang naglalakad. Nagkamustahan ang dalawa at maya maya pa ay sinabi ni Master Liu kay Zhang Zuan na matagal tagal din daw silang hindi nagkita at ngayon daw ay nasa half step grand master realm na si Zhang Zuan. Nagulat naman ang iba nang marinig ito. Sinabi naman ni Zhang Zuan na coincidence lang daw ang nangyari at napasabi sa kanyang isip na nakalimutan niya rong magpaka low profile baka mabansagan daw siyang alien sa lugar na ito dahil sa bilis niyang mag level up kinaumagahan ay binati ni Zhang Zuan si Master Liu. At nagulat ito sa kanyang nakita. Hindi siya makapaniwala na nag-breakthrough na naman ang lahat ng mga mag-aaral ni Zhang Zuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na hindi niya raw kasi nakitaan ng progress ang mga ito kaya binigyan niya raw sila ng ilang mga pointers kagabi. Sinabi pa ni Zhang Zuan na hindi naman daw ito big deal pumunta na raw sila sa famous teachers hall hindi naman makapaniwala si Master Liu sa kanyang narinig bakit parang napakasimple lang daw kay Zhang Zuan ang pagpapa-breakthrough. Maya-maya pa ay narating na nila ang famous teacher's hall. Sinabi naman ni Zhang Zuan na palagi daw ba talagang maraming tao dito. Sinabi naman ni Master Liu na hindi raw yun totoo, mayroon daw kasing question and answer session ngayon. Nagtaka naman si Zhang Zuan nang marinig ito. Sinabi naman ni Master Leo na ang question and answer session daw ay ang huling assessment para sa mga famous teachers. Marami daw kasing mga 1 star at 2 na mga famous teachers dito sa Chanwoo ngunit wala dong 3 star teacher dito. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na gaya daw ng inaasahan niya, napakamakapangyarihan daw talaga ng Chanwoo ni wala nga rong kahit na isang one-star teacher doon sa Chan Chanzuan Kingdom. Maya-maya pa ay pumasok na sila at napatanong naman si Zhang Zuan kung sino daw ba yung nasa stage. Sinabi naman ni Master Leo na iyon daw ay si Mo Hongyi Yi ito raw ang examiner ng question and answer session. Ito raw ang kauna-unahang genius sa nagdaang isang libong taon. At ito raw ay tanyag sa labintatlo na mga kingdom, 26 na taong gulang pa lang daw ito ngayong taon ngunit ito raw ay nasa pick na ng one star famous teacher. Ito rin daw ay isang two star alchemist, two star formation master, two star weapon master, at ito raw ay nasa pinnacle na ng grandmaster realm. Napahanga naman dito si Zhang Zuan at napasabi sa kanyang isip na ang genius daw na namit niya noon ay hindi na ihi sa scam. Makikita namang nasa mid si Luzon. Sinabi pa ni Master Liu na natatakot daw siya na ang state of mind scale daw ni Mu Hongyi ay at least nasa 6.0 o kaya naman higit pa. Nagulat naman si Zhang Zuan nang marinig ito. Sinabi pa ni Master Leon na well ang mga tao daw na nasa 3.0 ang state of mind ay maaari ng maging isang one-star famous teacher samantalang ang mga nasa 6.0 naman daw ay maaari ng maging two-star famous teacher. Nagulat naman si Zhang Zuan nang marinig ito. Sinabi naman ng isang famous teacher na nandito na raw si Princess Muyu. At makikitang ang pumasok na si Muyu. Nagtaka naman si Zhang Zuan dito. Sinabi naman ni Mo Hong Yi na dahil nandito na raw ang lahat e eh magsisimula na raw ang question and answer session. Maya maya pa ay makikitang sumailalim na si Mo Yu sa Q&A session. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na although nakapagpanggap na raw siya bilang famous teacher at marami na siyang napa-breakthrough e naging posible lang daw yon dahil sa Library of the Heavenly Path. At wala daw siyang maintindihan sa mga pinagsasasabi ni Moyu ngayon. Mukhang hindi raw siya makakapasa kung siya ang nandoon sa lugar ni Moyu. Maya-maya pa ay nagtanong si Zhang Zuan kung ano raw ba ang mga uri ng assessment ang mayroon para sa mga famous teachers. Sinabi naman ni Master Liu na mayroon daw itong limang level. Ang una raw ay ang Trust House. Dito raw e-assess ang trust level ng iyong mga mag-aaral. Kailangan dong magkaroon ng 50 trust level pataas ang iyong mga mag-aaral sa iyo upang makapasa rito. Pangalawa raw ay ang Auxiliary Profession Test. Sa madaling salita kung gusto mo rong maging isang one-star famous teacher e eh kailangan mayroon ka rong mga auxiliary profession at naabot mo na ang official level dito. Pangatlo naman ay ang Puppet Hall dito raw ay mayroong dalawang papat na maglalaban na mayroong magkaibang teknik pero magkapareha lang ng lakas. Ang kailangan mo rong gawin dito ay bigyan ng pointers ang isa upang matalo ang isang papat. Ang pangapat naman ay ang fasi Dito raw ay mayroong hindi mabilang na mga tekniks. Upang maipasa daw ito e eh kailangan mo raw pumili ng random na teknik at ituro ito. At hindi lang daw mayroong maraming mga famous teachers na magsisit-in dito mayroon din dong mga Sage Bell. Sage Bell, sambit naman ni Zhang Zuan. Sinabi naman ni Master Liu na ang Sage Bell daw ay isang spiritual treasure sa Gangfa Sea. Ito raw ay isang spiritual weapon kung saan nakaimprinta ang Sage Understanding, Control sa Gangfa, at Knowledge of Explanation. At kapag hindi mo raw ito ma-satisfy e eh, hindi raw tutunog ang bell at hindi ka raw makakapasa. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na hindi niya raw alam na mayroon daw palang ganitong makapangyarihang bagay sa mundong ito. Sinabi naman ni Master Liu na kapag naipasa mo raw ang apat na level e eh oras na raw para sa panghuling level. Ito raw ay ang Hall of Faultlessness dito raw ay mayroong papat na magde-demonstrate ng kung fu, martial arts, at maging ang gusto mong auxiliary profession. At sa demonstration daw ng papat ay eh mayroon dong ilang mga mali. Ganun pa man napakatago daw ng mga ito kaya mahirap daw ito na maispatan. At kailangang mahanap mo raw ang mga maling yon sa loob ng nakatakdang oras upang makapasa. Sinabi naman ni Zhang Zuo na ano naman daw itong Q&A session na nangyayari ngayon. Sinabi naman ni Master Liu na ito raw ang pinakahuling level ng tinatawag na Famous Teacher Assessment at sa totoo lang ito raw ang pinakamadali. Kapag naipasa mo raw ang limang level na nauna e bale wala na lang daw ito. Maya-maya pa ay natapos na ang Q&A session. Sinabi naman ni Mohong Yi kay Moyu na nandito na raw ang kanyang rank badge at costume. Ito raw ay isa ng ganap na one-star famous teacher ngayon. Nagpasalamat naman si Moyu dito. Sinabi naman ni Mohong Yi na may gagawin pa raw siya kaya magpapalam na raw siya. Nagpakilala naman si Master Liu kay Moyu at kinong graduate ito. Maya-maya pa ay binati ni Moyu si Zhang Zuan bilang kanyang guro na siya namang ikinagulat ni Master Liu. At maging ang ibang mga famous teachers ay nagulat din dito. Sino raw ba itong si Teacher Zhang Zuan? Kilala daw ba nila ito? Ano raw ba ang nangyayari? Si Princess Mu Yu daw ang pangalawang genius dito sa kingdom at ito raw ang pinakabatang na assess bilang isang one-star famous teacher kaya paano raw nangyaring nire-respeto nito ng husto ang taong ito. Saan daw ba nagmula ang lalaking ito? Makikita namang maging si famous teacher Mu Hong Yi ay napalingon din dito. Sinabi naman ni Taba na hindi raw bat kakarating lang ni Teacher Zhang Zuan kahapon ng tanghali. Sinabi naman ni Zing Yang nakakarating lang daw nito at nakapagsanhi na raw ito ng ganitong kumas Napasabi naman si Zhao Ya na sa tingin daw ba nila kapag nagtagal pa sila rito ng kaunti e darating ang owner ng famous teacher hall upang magbigay din ng respect kay teacher Zhang Zuan. Maya, Maya pa ay dumating si famous teacher Zhang Chen at sinabing hindi raw ba siya ipapakilala ni Mo Yu sa kanyang guro. Sinabi naman ni Moyu na nakagawa daw siya ng isang second rate pill kahit wala pa siya sa Grandmaster level at nakapasa sa 2 star alchemist assessment salamat sa gabay ni teacher Zhang Zuan ito raw ay maituturing niya na na half teacher. Half teacher, tinuruan kang magrefine ng pill, sambit naman ni Zhang Chen. Sinabi naman ng isang famous teacher na kung natulungan daw ni Zhang Zuan si Princess Muyu na maipasa ang 2-star Alchemist test gaano raw ba kaya kalakas ang taong ito. Sinabi naman ng isa na kung nagawa daw iyon ng taong ito e eh siguradong napakalakas daw nito. Sinabi naman ng isa na siguro lagpas na ang taong ito sa 2-star. 3-star na wala pa sa 20 years old, napaka-imposible nito sambit naman ng isa. Humingi naman ng tawad si Jiang Chen at sinabing isa raw palang alchemy master si Zhang Zuan. Nagpakilala si Jiang Chen at sinabing salamat daw sa paggabay ni Zhang Zuan kay Princess Muyu. Sinabi naman ni Muyu na hindi niya raw kailangan ang pasasalamat ni Jiang Chen. Sinabi pa ni Jiang Chen na ang mongdan master daw ng Alchemist Guild ay matalik niyang kaibigan at kakapasa lang daw nito sa 3 star assessment nung nakaraang araw. At dahil sa si Zhang Zuan daw ay isang master alchemist e eh siguradong kakilala niya raw iyon. Ngunit bakit hindi niya raw narinig mula sa kaibigan niya na mayroong ganito ka napaka-talented na tao sa guild nila? At isa pa kilala niya raw lahat ng mga two-star alchemist sa alchemist guild. Ilang star daw ba mayroon si Zhang Zuan? Sumagot naman si Zhang Zuan na isa lamang siyang one-star na alchemist. Nagulat naman ang mga famous teachers nang marinig ito. Sinabi naman ng isa na nagawarong gabayan ng taong ito si Princess Muyu na magrefine ng second grade pill tapos one star alchemist lang ito, nagbibiro daw ba ito? Sinabi naman ng isa na paano raw ba nagabayan ng isang one star alchemist ang isang two star alchemist? Natawa naman si Zhang Chen dito at sinabing sa edad daw ni Zhang Zuan at naging one star alchemist na raw ito e maituturing pa rin daw ito na great talent. Basta't magsumikap lang daw ito e hindi raw magtatagal at tataas din daw ang rankang nito. At inaya niya si Moyu sa isang feast upang i ang success nito sa assessment. Ngunit tumanggi si Moyu at sinabing mag-uusap pa raw sila ni Zhang Zuan, mag daw itong mag-isa. Kaya inimbita na rin ni Zhang Chen si Zhang Zuan at sinabi niya kay Mo na papayag na raw ba ito ngayong inimbita niya na si Zhang Zuan nang mabayaran na rin daw ni Mo ang utang niya rito. Ngunit tumanggi si Zhang Zuan at sinabing wala daw siyang oras salamat na lang daw. Nainis naman dito si Jiang Chen at sinabing although powerful daw ang mga alchemist eh hindi naman daw ito may kukumpara sa mga famous teachers. Kaya pag-isipan daw ng mabuti ni Zhang Zuan ang desisyon niya. Huwag daw itong sumangkat sa gulo dahil lang sa maliit na bagay at maling desisyon. Ngunit hindi ito pinansin ni Zhang Zuan at inaya niya si Muyun na dalhin siya nito sa assessment room gusto niya rong mag-take ng famous teacher assessment. Nainis naman dito si Zhang Chen at hindi naman nakaimak si Master Liu. At napasabi si Master Liu sa kanyang isip na si Zhang Chen daw ay hindi isang karakter na dapat i-ignore e dito sa Chan Wu. At sinabi ni Mo Yu kay Mr. Wu na mag take daw si Zhang Zuan ng famous teacher assessment maghanda raw ito. Nagtaka naman si Zhang Chen dito. Sige. Sambit naman ni Mr. Wu ngunit bago daw yon e eh, kailangan niya raw munang e-check kung qualified daw ba si Zhang Zuan. Kailangan niya raw e-check kung naabot daw ba ni Zhang Zuan ang internal at external requirement. Ipinakita naman ni Zhang Zuan ang kanyang alchemist badge at sinabi naman ni Mr. Wu na kung ganoon e eh, naabot na raw ni Zhang Zuan ang external requirement. At ngayon daw ay internal requirement naman gusto niya rong makita ang mind state level ni Zhang Zuan. Sinabi naman ng isang famous teacher kay Jiang Chen na wag daw itong magalit. Si Zhang Zuan daw ay isa lamang ignorant na bigla na lang sumulpot. Siguradong hindi raw ito makakapasa. Sinabi naman ni Jiang Chen na kumpara daw sa kanya e bale wala daw itong si Zhang Zuan. Pagdating daw sa mind state level e eh wala rong may kukumpara sa kanya. Magaling man daw ang batang ito sa alchemy e eh iba raw ang scale ng mga famous teachers. Kahit umabot pa raw ito sa 3.0 e eh napakalayo daw nito sa kanya na ipinanganak na mayroong 4.0 na mind state scale. Maya-maya pa ay kinuha na ni Zhang Zuan ang measuring scale. Sinabi pa ni Jiang Chen na siya raw ay nagmula sa mundo ng mga famous teachers at siya raw ay exposed na sa mga courses ng profession na ito simula bata pa. At yun daw ang dahilan kung bakit napakataas ng mind state level niya. Maya-maya pa ay sinabi ni Mr. Wu na ang scale ng mind state ni Zhang Zuan ay nasa 5.1. Ito raw ay genius sa mga genius. Pumunta na raw ito sa venue at sisimulan na raw nila ang assessment ngayon din. Hindi naman makapaniwala si Jiang Chen dito at napasabing paano raw ito naging posible. Sinabi naman ni Mr. Wu na dito raw ina-assess ang mga famous teachers. At ang assessment daw ay mayroong limang levels ito raw ay ang Trust House, Auxiliary Training Hall, Puppet Hall, Gangfasi at Faultlessness Hall. Sinabi naman ni Zhang Zuan na alam niya na raw ang tungkol dito. Sinabi naman ni Mr. Wu na kung nandito raw ang mga mag-aaral ni Zhang Zuan, e eh papasukin niya raw ang mga iyon dito. Kailangang umabot daw sa limampu ang trust level ng mga mag-aaral ni Zhang Zuan upang makapasa siya rito. Sinabi naman ni Zhang Zuan na mag-aaral niya raw yung lima na nasa pinto. Napasabi naman si Mr. Wu sa kanyang isip na ang mga mag-aaral daw na yon ay nasa labing anim hanggang labing pito na taong gulang. Hindi raw ganoon kalaki ang agwat ng edad nila sa gurong ito. Sigurado daw ba talaga si Zhang Zuan na maaabot nito ang trust level na limampu? Sinabi naman ni Mr. Wu na hindi niya raw alam kung gaano nakatagal tinuturuan ni Zhang Zuan ang mga mag-aaral na yon gaano katagal na raw ba ito tinuturuan ni Zhang Zuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na lagpas kalahating buwan na raw. Ngunit sa loob daw ng kalahating buwan na yon ay madalas daw siyang umalis kaya kung bibilangin daw ng mabuti e eh na sa lima o anim na araw niya lang daw naturuan ang mga ito. Hindi naman makapaniwala ang dalawa rito at napasabing sigurado daw ba talaga si Zhang Zuan na makakapasa siya sa trust level assessment na ito. Nagtanong naman si Zhang Zuan kung ano raw ba ang problema. Sinabi naman ni Mr. Wu na wala naman daw. Gusto niya lang dong magtanong kung wala raw bang mga mag-aaral si Zhang Zuan, yung mga mag-aaral na matagal niya nang tinuturuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na wala na raw. Ang mga mag-aaral na raw na ito ang naturuan niya ng pinakamatagal. Ngunit kung hindi raw iyon maaari enan nandito naman daw si Princess mo na tinuruan niya ng ilang araw maaari niya raw itong subukan. Sinabi naman ni Mr. Wu na sige papasukin na lang daw ni Zhang Zuan ang mga mag-aaral niya rito. Nagsay naman ng perfect si Zhang Zuan at sinubukan naman itong gayahin ni Muyu. Maya-maya pa pumasok na ang mga mag-aaral ni Zhang Zuan. Sinabi naman ni Mr. Wu kay Moyu na mukhang napakataas daw ng kumpiyansa ng Zhang Zuan na ito sa kanyang mga mag-aaral. Hindi niya raw ito maintindihan. Sumang-ayon naman dito si Muyu. Sinabi naman ng isa kay Zhang Chen na nagdala daw si Zhang Zuan ng mga mag-aaral sa trust house na halos kaedad niya lang at naturuan niya lang daw ang mga ito sa loob ng lima hanggang anim na araw. Interesting, Sambit naman ni Jiang Chen at sinabing kung aabot daw ito ng lagpas dalawampu e eh hindi na raw ito magiging masama. Kaya titingnan daw nila ito. Nagtanong naman si Moyu kay Zhang Zuan na totoo raw ba talaga na lima hanggang anim na araw lang naturuan ni Zhang Zuan ang mga mag-aaral niya. Sinabi naman ni Zhang Zuan na sa totoo lang kung eaad niya raw ng maayos ang lahat ng oras na naturuan niya ang mga ito e nasa 7 hanggang 8 oras niya lang daw naturuan ang mga ito. Nagulantang naman si Moyu nang marinig ito. Ilang trust score lang daw ba ang makukuha ni Zhang Zuan sa ganoon kaikling panahon? Ang akala niya raw e ready na si Zhang Zuan ngunit mukhang hindi raw pala ito reliable. Maya-maya pa ay napasabi si Mr. Wu na bakit ang bilis daw lumabas ng trust level. At napasabing paano raw ito naging posible. Ito raw ay ang trust of life and death. Ang level daw na ito ay kaya lamang maabot ng isang 5-star famous teacher. Sinabi pa ni Mr. Wu na ang trust level daw sa pagitan ng magulang at anak ay nasa anim na po. 70 naman sa pagitan ng mag-asawa. At ang lagpas pa raw dun ay ang relationship of life and death. Ang trust level daw na ito ay kaya lamang maabot ng isang 5 star famous teacher. Sinabi naman ni Moyu na sa trust level daw na ito eh handa raw na mamatay ang mga mag-aaral para kay Zhang Zuan hindi naman makapaniwala ang dalawa rito at napasabing hindi raw ba't sinabi ni Zhang Zuan na lima hanggang anim na araw niya lang naturuan ang mga mag-aaral na ito kaya paano raw ito nakakuha ng ganito kataas na frustrating sa loob lang ng napakaikling panahon. Napasabi naman si Zhang Chen sa kanyang isip na sinabi niya raw na hindi ito lalagpas sa dalawampu ngunit umabot daw ito sa walumput lima. Sinabi niya rin daw kanina na hindi aabot sa 3.0 ang mind state level nito ngunit umabot daw ito sa 5.1. Ang country bumpkin daw na ito ay against the sky. Napasabi naman si Moyo na although inaasahan niya raw na makakapasa si Zhang Zuan eh hindi niya raw inaasahan na magiging ganito. Maya-maya pa ay bumukas na ang pinto at makikitang lumabas na ang mga mag-aaral at humingi ang mga ito ng tawad kay Zhang Zuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na okay lang daw yon. Hindi naman makapaniwala dito ang tatlo at napasabing hindi lang daw ang guro ang perverted kundi pati na rin ang mga mag-aaral. Ang taas na raw ng nakuhang trust level ng mga ito ngunit bakit hindi pa rin daw sila satisfied? Maya-maya pa ay sinabi ni Mr. Wu na nakapasa daw si Zhang Zuan sa unang level kaya dumerecho na raw sila sa pangalawang level, sa auxiliary hall assessment at ipinaliwanag ni Mr. Wu ang tungkol sa level na ito. Maya-maya pa ay sinabi ni Zhang Zuan na naiintindihan niya raw at pumasok na siya sa loob. Napasabi naman si Mr. Wu na tinawag daw ni Princess Moyu si Zhang Zuan na teacher kaya siguro magaling daw ito sa alchemy. Sinabi naman ni Mo Yun na wag dong mag-alala si Mr. Wu siguradong makakapasa daw dito si Zhang Zuan ngunit hindi niya lang daw alam kung gaano kataas ang maaabot nito. Sinabi naman ni Mr. Wu na ang perfect score daw sa auxiliary hall ay 100 points. Noong si Mo Hong Yi daw ang nag ng assessment na ito ay umabot daw sa anim na po ang naging score nito at ito ay naging maingay sa buong kingdom. Sinabi naman ni Yu na kapag naabot mo raw ang score na anim na po e maituturing ka na raw na lagpas sa one star. Sinabi naman ni Zhang Chen na dahil sa mataas daw ang mind state level ni Zhang Zuan at ang trust level daw nito ay umabot sa 85 e eh siguradong hindi rin daw magiging mababa ang magiging score niya rito. Ganun pa man ang personal instruction daw sa alchemy ay iba kapag lumagpas daw si Zhang Zuan sa 55 points e eh napakataas na raw nun. Maya-maya pa ay nagulat si Zhang Zuan nang makita niya ang Dan Furness. At nakasalubong niya ang isang puppet na may dalang mga herbs. Nang makita niya ang mga herbs ay napasabi siyang hindi raw ba kaya na ang pil na i -re refine ay ang first rate Zuan Yuan pill. Ano raw ba ang gagawin ng puppet na ito? Pagtataka ni Zhang Zuan. Maya-maya pa ay sinindihan na ng puppet ang furnace at nagsimula na itong mag-refine ng peel. Nagulat naman si Zhang Zuan nang makitang magre-refine daw pala ng peel ang puppet na ito at napasabing hindi raw ma ang peel sa ganitong paraan. Maya-maya pa ay sinabi ng system na fail. Napasabi naman si Zhang Zuan na wala pa raw siyang ginagawa. Sinabi naman ng system na bigyan daw ng instructions ni Zhang Zuan ang puppet at kapag nagtagumpay daw itong makagawa ng pil e makakapasa daw siya. Napasabi naman si Zhang Zuan na mukhang gagawa raw pala ng pil ang puppet na ito upang obserbahan ng assessor at hanapan ng mali. Ganun pa mas madali daw bigyan ng instructions ang puppet dahil hindi raw ito na de-distract hindi kagaya ng mga tao. Kapag nabigyan niya lang daw ito ng tamang instructions ay siguradong makakapag-refine daw ito ng pil. Sa labas naman ay makikita ang number na labindalawa at napasabi si Moyu na nagumpisa na rong magbigay ng instruction si Zhang Zuan. Napasabi naman si Mr. Wu na hindi na raw masama. Sinabi pa ni Mr. Wu na hindi raw gaya ng Frost House, dito raw sa auxiliary hall ay magsisimula rong lumabas ang score kapag nagsimula ng magbigay ng instructions. At kapag tama daw ang mga binibigay na instructions ay mas lalo dong tumataas ang magiging score. At kapag marami dong mali e eh lumiliit daw ito. Sinabi naman ni Moyu na nung ang kapatid niya raw ang nagtake ng assessment na ito e eh mayroon lang daw itong limang pagbawas ng score ibig sabihin mayroon lang daw itong limang mali. Sinabi naman ni Mr. Wu na nung si Master Jane daw ang nag-take ng assessment na ito e eh mayroon daw itong pitong mali habang ang kuya naman ni Moyu ay mayroon lamang limang mali. Iyon na raw ang pinakamataas sa buong kasaysayan. Sinabi naman ni Zhang Chen na nakakagulat daw na hanggang ngayon e hindi pa rin nagkakamali si Zhang Zuan. Sinabi naman ang isa na nagsisimula pa lang daw ang assessment kapag tumagal pa raw ito e eh siguradong magkakaroon daw ng maraming mali si Zhang Zuan. Maya-maya pa ay nagulat ang ibang mga famous teachers dahil umabot na sa apat na po ang score ngunit hindi pa rin nagkakamali si Zhang Zuan. Napasabi naman si Jiang Chen na ito raw ay imposible. Kahit ang isang three star famous teacher daw ay hindi ito kayang gawin paano raw ito nagawa ng country bumpkan na ito. Napasabi naman ang mga mag-aaral na napakahusay daw talaga ng guru nila. Hanggang ngayon hindi pa rin daw ito nagkakamali. Gaya daw ng inaasahan nila kay Teacher Zhang Zuan. Sinabi naman ni Moyu na umabot na raw sa anim na po ngunit hindi pa rin daw nagkakamali si Zhang Zuan na lagpasan na raw nito ang record ng kuya niya. Napasabi naman si Mr. Wu na ang akala niya raw e mananatili pa ng ilang dekada ang record ni Mohong Hongyi ngunit hindi niya raw inakalang madali lang itong mababasag. Maya, maya pa ay nabawasan ang score ni Zhang Zuan at bumaba ito sa 50-sham. Natuwa naman si Zhang Chen dito at napasabing kinabahan daw siya ang akala niya raw ay hindi na magkakamali si Zhang Zuan. Sinabi naman ng isa na tama daw ang sinabi niya kanina na napaka-nonsense daw na hindi magkamali si Zhang Zuan. Sinabi naman ni Moyu na habang mas dumarami daw ang mga herbs na nahahalo eh hindi daw talaga may iwasang magkamali. Ngunit nagulat si Mr. Wu nang makita niyang tumaas na naman ang score ni Zhang Zuan. At ito ay tumaas sa 62 na siyang ikinagulat ng mga famous teachers. Sa kabilang dako naman ay makikita ang isang lalaki na pumunta sa isang silid. At sa loob ng silid na ito ay makikitang nagko-cultivate si Mo Yi. Maya-maya pa ay napansin nito ang tao sa labas at nagsabing hindi raw ba't sinabi niya na nawag siyang iesterbuhin e kapag siya ay nagko-cultivate. Tinawag naman na Your Highness ng lalaki si Mo Hong Yi at sinabing hindi niya raw sinasadyang esterbuhin ito. Sinabi naman ni Mo Yi na ano raw ba yun? Sumagot naman ang lalaki na mayroon daw kasing nag ng One Star Famous Teacher Assessment. Nainis naman dito si Mohong Yi at sinabing bilang number one famous teacher e eh marami dong mga tao ang pumupunta sa assessment hall upang mag-take ngunit iilan lang daw ang nakakapasa. Kaya bakit daw ba inisturbo siya nito nang dahil lang dito? Sinabi naman ng lalaki na bukod daw doon e eh, ang lalaki daw na nag-take ng assessment ay mayroon dong mind state level na 5.1. Sinabi naman ni Mo Hong Yi na kung ganoon daw e eh, napaka-talented daw ng taong yon. Sinabi pa ng lalaki na ang tao daw na ito ay ang lalaking na sa 20 taong gulang pa lamang na tinawag ni Princess Mo yun na teacher kanina. Mayroon daw itong mga mag-aaral na nasa labing anim hanggang labing pito na taong gulang na sumalang sa Trust House at ang naging trust rating daw nito ay umabot sa 85 points. Nagulat naman si Mohong Yi nang marinig ito at napasabi ngayon lang daw siya nakarinig ng ganito kataas na student trust level. Maya-maya pa ay lumabas si Mohong Yi at sinabing ano pa raw ba sabihin na raw nito lahat. Sinabi naman ng lalaki na kasalukuyan daw itong nag sa auxiliary hall ngayon at umabot na raw sa anim na po ang score nito ngunit hindi pa rin daw ito nagkakamali kahit na isa. Napasabi naman si Mohong Ye na paano daw ito naging posible. Sumagot naman ang lalaki na oo ngunit ang mas nakakagulat daw e nung umabot daw sa anim na po ang score nito e nabawasan daw ito ng 1 point ngunit ilang sandali lang ay tumaas na naman ito sa anim na put dalawa. Napaisip naman si Mohong Yi kung paano raw ba nangyari ang ganon. Sinabi pa ng lalaki na nangyari pa raw yon ng tatlong beses tatlong beses daw na nabawasan ang score at tatlong beses din itong tumaas ng bigla. Nagulat naman si Mohong Yi nang marinig ito at sinabing kung ganoon ilang score na raw ba ang mayroon si Zhang Zuan ngayon. Sinabi naman ng lalaki na nung umalis daw siya e eh nasa isandaan at isa na raw ang score. Na siya namang ikinagulantang ni Mo Yi. Paano raw naging isandaan at isa ang score nito e 100 points lang daw ang pinakamataas na score na binibigay sa Auxiliary Hall. Nagtanong naman si Mo Yi kung hindi pa rin daw ba tapos ang assessment. Sumagot naman ang lalaki na hindi pa raw at siguradong tumataas pa raw hanggang ngayon ang score ni Zhang Zuan sinabi naman ni Mo Hong Yi na pupunta daw siya doon kunin daw ng lalaki ang damit niya. Sa kabilang dako naman ay makikitang binati ng ibang mga master alchemist si Master Hong dahil sa pag-advance nito at ngayon ay isa na itong three-star master alchemist. Sinabi naman ni Master Hong na naging posible lang daw ito sa tulong ng isang senior na namit niya. Hindi niya raw ito magagawa kung hindi siya ginabayan ng senior na yon. Maya-maya pa ay makikita ang isang apprentice na nagmamadaling pumunta sa mga Master Alchemist. Nagtanong naman si Master Hong kung bakit daw ba ito nagpapanik. Sinabi naman ng apprentice na ngayon daw kasi ay may nag-take sa auxiliary hall tapos ang pinili daw nitong profession ay alchemy. At ang resulta daw ay, nagtanong naman si Master Hong na ano raw ba ang nangyari na kakuha daw ba ito ng 60 points, higit pa kay Mu Hong Yi. Sumagot naman ang apprentice na nakakuha daw ito ng isandaan at isa. Na siya namang ikinagulat ni Master Hong. Paano raw ito nangyari e eh isandaan lang daw ang pinakamataas na point sa auxiliary hall. Maya-maya pa ay pumunta na si Master Hong at napasabi sa kanyang isip na hindi niya raw alam kung anong uri ng tao ang kayang makagawa nito. Maya-maya pa ay tinanong niya si Jiang Chen kung totoo raw ba ang narinig niya. Sinabi naman ni Jiang Chen na tingnan daw ni Master Hong yon. At nagulat ito nang makitang umabot na sa isandaan at ang points ni Zhang Zuan. Napasabi naman si Master Hong na paano raw ba ito nangyari. May problema daw ba sa auxiliary hall? Sinabi naman ni Zhang Chen na hindi niya rin daw alam. Maya-maya pa ay dumating si Mo Hong Yi at sinabing ang famous teacher hall daw ay isang special sect na gumagamit ng high level na spiritual treasure kaya napaka-imposible daw na magkaaberya ito. Sinabi naman ni Master Hong na dahil sa sinabi na raw ni Master Mo Hong Yi na walang problema e ano raw ba ang nangyayari dito? Sinabi naman ni Mo Hong Yi na ang auxiliary hall daw ay tungkol sa instructions. Ibig sabihin kapag tama ang instructions e madadagdagan daw ang points at kung may mali naman e mababawasan ito. Alam na naman nila ito hindi raw ba. Ngunit kung iisipin mo raw ito ng mabuti e eh, ang lahat daw ay nakabasi sa judgment. Kagaya daw nang nangyayari ngayon. Ibig sabihin ang points daw ngayon ay sinusukat base sa standard ng isang 4-star alchemist na gumagawa ng 1-star pill. Ngunit ano daw ba ang mangyayari kung ang tao na ina-assess ngayon ay isang 5-star o 6-star alchemist? Nagulat naman ang dalawa rito at sinabing ang ibig daw bang sabihin ni Mo Hong Yi e eh lagpas na sa 4-star si Zhang Zuan sa alchemy. Sinabi naman ni Mo Hong Yi na kung hindi daw ganoon e eh paano daw nila ipapaliwanag ang nangyaring pagbawas at pagdagdag ng points kanina. Siguradong ang tao daw na nasa loob ngayon ay nakahanap ng loophole sa mga method na hinusgahan ng Auxiliary Hall noon bilang mali. Ganun pa man ang Auxiliary Hall daw ay isang spiritual treasure at napansin daw nito na mas smooth ang pag-refine ng pil matapos itong mabigyan ng instructions ni Zhang Zuan. Kaya agad daw nito na itinaas ang points. Hindi naman makapaniwala si Master Hong dito. Sinabi pa ni Mohong Yi na bukod don e eh hindi niya na raw alam kung ano pa ang ibang nangyari. Nagtanong naman si Master Hong kung sino raw ba ang nasa loob. Ito raw ba ay isang senior ng guild. Gusto niya raw itong makita. Sumagot naman si Jiang Chen na ito raw ay hindi senior. Ito raw ay isa lamang one star alchemist at ang edad daw nito ay hindi pa umabot sa dalawampu. Ang pangalan daw nito ay nang biglang bumukas ang pinto ng auxiliary hall. Nagulat naman si Master Hong nang makita niya si Zhang Zuan at napasabing paano raw ito napunta rito. Nagtanong naman si Zhang Chen kung kilala raw ba ni Master Hong ang taong ito. Sinabi naman ni Master Hong na ito raw ang tinutukoy niya na tumulong sa kanya na mag-breakthrough. Ito raw ang senior na sinasabi niya. Sinabi naman ni Jiang Chen na ito rin daw ba ang tinutukoy ni Master Hong na nag ng debate sa alchemy. Sinabi naman ni Master Hong na oo siya raw yun. At ito rin daw ang gamabay sa kanya upang maging three-star alchemist. pinagtagpi naman ni Mo Hong Yi ang mga impormasyon na narinig niya. Nag-take daw ito ng debate para maging official alchemist, ginabayan ang isang two-star alchemist na mag-refine ng three-star pill, at ngayon ay nakakuha ito ng 130 points sa Auxiliary Hall. Hindi pa raw umaabot sa dalawampu ang edad ng taong ito, paano raw ito nagkaroon ng napakalalim na kaalaman pagdating sa Alchemy. Sinabi naman ni Master Hong na nagulat din daw siya nung una ngunit kalaunan ay natuklasan niya raw na si Zhang Zuan ay mayroong napakamakapangyarihang teacher na ang pangalan ay Yang Zuan ito raw ay isang famous teacher na lagpas sa tatlo ang star. Nagulat naman ang dalawa nang marinig ito at napasabing ni wala nga rong three star sa kingdom na ito. Maya maya pa ay nagtanong si Zhang Zuan kung si Radao ba ang auxiliary hall. Bakit bigla na lang daw itong nagbawas at nagdagdag ng score? Sinabi naman ni Master Wu na wala naman daw natuklasan lang daw talaga ni Zhang Zuan ang flaws ng isang four-star alchemist ang level na ito, 4 star alchemist, patanong na sambit naman ni Zhang Zuan at sinabing napakahina daw nito. Hindi naman makapaniwala ang lima sa sinabi ni Zhang Zuan at nagsabing hindi raw mahina ang 4 star alchemist sadyang napakalakas lang daw talaga ni Zhang Zuan. Napasabi naman si Mr. Wu sa kanyang isip na mas mabuti raw kung wag na lang nilang kausapin ang halimaw na ito dahil lalo lang daw silang mapo-frustrate at sinabi na ni Mr. Wu kay Zhang Zuan na dumiretso na raw sila sa third level, ang puppet hall. Sinabi pa ni Mr. Wu na pagpasok daw ni Zhang Zuan doon e makakakita raw ito ng red at blue na puppet na mayroong parehong cultivation. Maipapasa niya raw ang test na ito sa pamamagitan ng pagbigay ng pointer sa red puppet upang matalo nito ang blue puppet. At makikitang ang pumasok na si Zhang Zuan sa loob. Napasabi naman si Zhang Zuan na ito raw ay power ng nasa pinnacle ng profound realm. Ito raw ay kino-consider na kasing lakas ng royal elder. Gaya daw ng inaasahan niya sa pavilion master napakahirap daw ng test na ito. Kaya nag-observe si Zhang Zuan at napansin niya na ang movement ng red puppet ay fierce at savage samantalang ang blue puppet naman ay light at agile mayroon daw itong parehong lakas kaya mahirap daw na may manalo sa dalawang ito. Maya-maya pa ay ginamit na ni Zhang Zuan ang Library of the Heavenly Path upang makita ang mga flaws. Pagkatapos ay binigyan niya ng instruction ang Red Puppet na umatras ng 3 inches at itwist ang kanyang katawan sa kanan. At umataki ito gamit ang kanyang kamao. Sa labas naman ay napatanong si Master Hong Kong sa tingin daw ba nila e eh makakapasa si Zhang Zuan dito. Sinabi naman ni Zhang Chen na marahil napakagaling daw ni Zhang Zuan pagdating sa alchemy ngunit iba daw ang pag-import ng cultivation. Sinabi naman ni Mo Hong Yi na ang mga famous teachers daw ay adept sa pagbigay ng gabay sa iba. At dahil sa si Zhang Zuan daw ay mag-aaral ng isang three star famous teacher e eh natatakot daw siya na mas magaling pa sa cultivation si Zhang Zuan kumpara sa alchemy. Sinabi naman ni Moyu na even though wala dong score ang test na ito e eh mayroon naman daw itong oras at bilang ng mga moves. Sinabi naman ni Mr. Wu na oo naalala niya raw noon na natalo daw ni Mo Hong Yi ang blue puppet ng hindi inabot ng 20 moves at yon daw ay naging alamat. Sinabi naman ni Mo Hong na iyon daw ay labimpitong moves. Sinabi naman ni Mr. Wu na oo totoo daw yon. Napatingin naman si Mo sa kanyang kuya. Sinabi naman ni Mr. Wu na nagtataka raw siya kung ilang moves lang ang kakailanganin ni Zhang Zuan dito. Sinabi naman ni Mo Hong na maging siya raw ay curious din. Gaano daw ba kaya kapowerful ang batang ito na nagmula sa Chan Zuan Kingdom? Ang guidance daw ba nito ay kasing lakas ng iba niyang skills. Sinabi naman ni Jiang Chen na dahil sa si Zhang Zuan daw ay wala pa sa 20 taong gulang e matatanggap niya raw na mahusay ito sa alchemy. Ngunit hindi raw siya naniniwala na magaling din ito sa paggabay ng iba. Sinabi naman ni Jiang Chen sa kanyang isip na pagpasok daw doon sa loob e mayroon dong demonstration sa pagitan ng mga puppet na tatagal ng 300 breaths at 10 breaths daw mula ron e magsisimula na ang test. Maya maya pa ay makikitang nagbibilang si Jiang Chen at ang bilang niya ay umabot na sa 335 breaths. Kaya napatawa ito at nagsabing mukhang wala dong ability si Zhang Zuan pagdating sa pagbigay ng guidance sa cultivation. Sinabi naman ni Master Hong na mukhang ganoon nga. Sinabi naman ni Mr. Wu na ang lahat daw ay may wrong strengths at weaknesses. Maaaring magaling daw si Zhang Zuan pagdating sa alchemy ngunit mahina naman daw ito pagdating sa cultivation sinabi naman ni Mo Hong Yi na inabandon daw ni Zhang Zuan ang fundamentals. Wala dong dapat na ikatakot sa ganitong klaseng tao. Sinabi naman ni Mo Yun na makakapasa pa rin naman daw si Zhang Zuan. Maya-maya pa ay nagbukas na ang pinto. Sinabi naman ni Zhang Chen na tumagal daw ng 352 breaths ibig sabihin apat na dalawang moves daw ang kinailangan ni Zhang Zuan. Maya-maya pa ay makikitang bit-bit ni Zhang Zuan ang ulo ng Blue Puppet at nagsabing nung ginabayan niya raw ang Red Puppet e nag-exert daw ito ng sobrang lakas kaya naputol daw ang ulo ng Blue Puppet. Sinubukan niya raw itong ayusin ngunit hindi niya nagawa. Hindi naman daw siya bumagsak dahil dito hindi raw ba. Hindi naman makapaniwala ang tatlo rito. At ganon din ang dalawa. Napasabi naman si Mohong Ye na ano raw ba ang nangyayari. Sinabi naman ni Jiang Chen na ang mga puppet daw na ito ay ginawa ng mga top-notch blacksmith. Magkapareho lang daw ang lakas nito at kailangan lang daw ng kaunting advantage ng examiner upang matalo nito ang blue puppet. Ngunit ang tao daw na ito ay nagawang maputol ang ulo ng blue puppet, paano niya raw iyon nagawa? Sinabi naman ni Mo Hong Yi kay Zhang Zuan na sinabi daw nito na natagalan siya dahil sinubukan niya pang ayusin ang puppet. Ilang blows daw ba bago natalo ni Zhang Zuan ang Blue Puppet? Sinabi naman ni Zhang Zuan na dahil sa lakas daw ng Red Puppet e eh isang blow lang daw ang kinailangan niya. Na siya namang ikinagulat ng lahat. Napasabi naman si Mo Hongyei sa kanyang isip na akala niya raw ay inabot si Zhang Zuan ng 17 hanggang 25 na blows ngunit isang move lang daw pala ang kinailangan nito at hindi lang daw nito natalo ang Blue Puppet na tanggal pa raw ang ulo nito. Nagtanong naman si Mr. Wu kung paano raw ba ito ginawa ni Zhang Zuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na simple lang daw 'yon. Ang red puppet daw ay malakas at ang blue puppet naman ay mabilis kaya mahirap daw itong mapansin kapag sila ay naglalaban. Ganun pa man hangga't makita mo lang daw ang mga flaws sa movement ng blue puppet, gaano man daw ito kabilis ay eh mayroon daw itong delay at sa pagkakataon daw na iyon e mape-predict mo raw ang posisyon nito at bigyan ng instruction ang red puppet na umatake. Hindi naman makapaniwala si Mo Hong Yi at Mr. Wu nang marinig ito. At maging si Zhang Chen ay hindi rin makapaniwala na kayang mapredict ni Zhang Zuan ang galaw ng blue puppet. Hindi naman daw siguro ito isang 3 star master teacher na nagde-disguise lang bilang one star famous teacher upang paglaroan lang sila hindi raw ba. Nagtanong naman si Zhang Zuan kung pa rin daw ba siya sa nasira niya. Sinabi naman ni Mr. Wu na hindi na raw kailangan dahil ang Puppet Hall daw ay mayroong kakayahang mag-self-recover kina kailangan lang daw nitong magpahinga ng ilang araw at babalik na raw ito sa dati. Sinabi naman ni Zhang Zuan na mabuti naman daw kung ganoon. Kung ganoon nakapasa na raw ba siya? Napasabi naman si Mr. Wu sa kanyang isip na syempre. Nagawa dong matalo ni Zhang Zuan ang kalaban sa isang move lang. Kung hindi daw nila ipapasa si Zhang Zuan eh hindi na raw nila bubuksan muli ang pavilion na ito. Maya-maya pa ay sinabi ni Mr. Wu na dumiretso na raw sila sa susunod na level. Sumang-ayon naman si Zhang Zuan dito at itinapon ang ulo ng Blue popat. Maya-maya pa ay sinabi ni Miss sa daw ng gang fasi ay mayroong hindi mabilang na cultivation. Kailangan pumili ni Zhang Zuan ng random at ituro ito. Hindi lang daw maraming mga famous teacher ang magsisit in dito bilang judge mayroon din dong mga sage bells. Sinabi pa ni Mr. Wu na ang sage bells daw ay isang spiritual treasure na nagtataglay ng malalim na kaalaman. At kapag hindi daw ito masatisfy ni Zhang Zuan sa kanyang knowledge eh hindi raw magre ang mga ito at hindi raw papasa si Zhang Zuan. Kapag nagring ring daw ito eh ibig sabihin tama daw ang explanation ni Zhang Zuan. Sinabi pa ni Mr. Wu na mauna na raw si Zhang Zuan sa podium at ilagay niya raw ang kanyang kamay sa disk. Lalabas lang daw ng random ang gangfa doon. Tatawagan niya raw muna ang lahat ng mga famous teachers. Maya-maya pa ay pumunta na si Zhang Zuan sa podium. At inilapag ang kamay niya sa disk. Napasabi naman si Master Liu na hindi niya raw alam kung ano ang teknik na makukuha ni Zhang Zuan. Maya-maya pa ay makikitang ang nakuha na teknik ni Zhang Zuan ay ang multi-wave water pattern pump. Sinabi naman ni Mr. Wu na kailangan daw muna itong basahin ni Zhang Zuan tapos i-explain. Automatic daw na i-analyze ng mga sage bells kung tama ba o mali ang explanation ni Zhang Zuan. Maging ang mga famous teachers ay kasama din daw sa pag-judge at ang dalawang opinyon daw ay pagsasamahin upang malaman kung nakapasa ba si Zhang Zuan o hindi. Napasabi naman si Master Liu na ang teknik daw na nakuha ni Zhang Zuan ay isa sa pinakamahirap na martial arts teknik dito sa hall. Sinabi pa ng isa na ang teknik daw na ito ay mahirap na e-cultivate at mahirap ding e-explain sa ilang libong taon na raw na na-establish ang hall na ito e mayroon lang dong walong tao ang nakakuha nito at ang pito raw dito ay bumagsak samantalang ang isa naman ay pasang awa. Sinabi naman ng isa na sa level daw na ito e hindi ka raw papasa sa pamamagitan lang ng swerte. Sinabi naman ni Zhang Zuan na kung ganoon daw e magsisimula na raw siyang magpaliwanag na siya namang ikinagulat ni Mr. Wu at sinabing wag daw itong magmadali marami pa raw itong oras para pag-aralan ng husto ang teknik na ito. Sinabi naman ni Zhang Zuan na hindi na raw kailangan. Wala dong silbi ang teknik na ito. Mayroon din dong teknik na katulad nito na tinatawag na water attribute pump na pina-practice ng maraming tao. Ngunit ang method daw na ito ay mali. Nagulat naman ang tatlo rito. At patuloy na pinaliwanag ni Zhang Zuan ang tungkol sa teknik na ito. Sa labas naman ay sinabi ni Master Hong na wala daw siyang alam tungkol sa level na ito ngunit ang alam niya lang daw e connected ito sa pagtunog ng bell. Ang isang ring daw ay pasang awa, ang dalawang ring ay qualified, ang tatlong ring ay good, ang apat ay excellent, ang lima ay knowledge without mistake at ang anim na ring ng bell ay perfection. Sinabi naman ng isa na ang may hawak daw ng record ng pinakamaraming pagtunog ng bell ay si Mu Hong Yi na gawa daw nitong maparing ang bell ng apat na beses kaya marami daw ang tumitingala sa kanya. Kaya kung gusto daw na maging blockbuster ni Zhang Zuan e eh kailangang maparing niya raw ang mga sage bells ng higit sa apat sinabi naman ni Wang Ying na mukhang mahirap daw ang test na ito. Sinabi naman ni Zhao Yan na wag daw itong mag-alala dahil hindi raw ito magiging problema kay Zhang Zuan. Sinabi naman ang isa na maswerte daw si Mo Hong Yi noon dahil ang nakuha daw nitong libro ay nakita niya na noon kaya nagawa niya itong maipaliwanag ng maayos ngunit ang guro daw nila ay mukhang hindi maswerte. Maya-maya pa ay makikitang nagring na ang bell. Napatanong naman si Master Hong kung ilang ring na raw ba yun. Napasabi naman ang isa na napakabilis naman daw, siguro nagsasalita daw ng mabilis si Zhang Zuan at ang pinagsasasabi daw nito ay walang laman. Ang tansya niya raw e ito na ang last na bell. Sa loob naman ay hindi makapaniwala ang mga famous teachers sa paliwanag ni Zhang Zuan. Napasabi naman si Mo na nabasa niya na rin daw ang teknik na ito ngunit hindi niya raw naisip ang method na sinabi ni Zhang Zuan. Napasabi naman si Mo Hongyi na ayaw niya mandong aminin ngunit tama daw ang sinasabi ng taong ito. Natatakot daw siya na ang taong ito ay ang kanyang arch-enemy. Mukhang kailangan niya na raw mag ng 2-star famous teacher assessment ngayon din. Sa labas naman ay sinabi ng isa na kahit mabilis pa raw na maintindihan ni Zhang Zuan ang nilalaman ng teknik ngunit kung magsasalita naman daw ito agad ng mabilis eh hindi raw maiiwasan na magkaroon ng omission. Mukhang isang ring lang daw talaga ang limit ni Zhang Zuan. Sinabi naman ni Master Hong na oo napakabata pa raw ni Zhang Zuan kaya nagmamadali ito. Ngunit biglang nagring na naman ang bell na siyang ikinagulantang ng dalawa. Napasabi naman ang isa na apat na beses daw nagring ang sage bell, ito raw ay excellent. Napasabi naman si Master Hong na napantayan na raw ba ni Zhang Zuan ang achievement ni Mo Hongyi. Maya-maya pa ay tumunog na naman sa ikalimang pagkakataon ang sage bell na siya namang ikinagulat ng mga famous teachers. Napasabi naman si Mr. Wu na ito raw ay bagong record. Sa loob daw ng libo-libong taon na na-establish ang hall na ito e eh, ang apat na pagtunog ng bell na nagawa ni Mu Hong Yi ay ang pinakamataas. Ngunit ang Zhang Zuan daw na ito sa loob lang ng kalahating incense e eh, nakaparing daw ito ng lima. Na daw nito ang record at ito na raw ang number one. Sinabi naman ni Master Liu na gaya daw ng inaasahan niya sa mag-aaral ni Master yang kahangahanga raw ang batang ito maya maya pa ay nagring na naman ang bell at hindi ito tumitigil. Na siyang nagpawindang sa mga famous teachers. At pinahanap nila si Vice President Buan. At pinuntahan na nga ito ni Elder Shu. Napatanong naman si Vice President Buan na ano raw ba ang nangyari bakit nagpapanik daw si Elder Shu. Ibinalita naman ni Elder Shu kung ano ang nangyayari sa loob. Na siya namang ikinagulat ni Vice President Buan. Nagring daw ng pitong beses ang bell at aprobado daw ito ng mga sages, paano daw ito naging posible? Ang approval daw ng mga sages ay katumbas ng approval ng isang four-star famous teacher. Paano raw ito nangyari sa isa lamang one-star famous teacher assessment? Sinabi naman ni Elder Shu na sa nangyari daw na ito tatawagan na raw ba nila ang hallmaster. Sumagot naman si Mr. Guan na oo ngunit titingnan niya raw muna ang nangyayari sa loob ng makasiguro. Maya-maya pa ay nadaanan nila ang mga sage bells na hindi tumitigil sa pagtunog. Napasabi naman si Mr. Guan na nagre-ring daw ang hundred bell sages. Ito raw ay ang all sages worship. Napasabi naman si Elder Shu na ano raw ba ang nangyayari at tinanong niya si Mr. Guan kung ano raw ba ang ibig sabihin nito bakit ngayon niya lang daw narinig ang tungkol sa All Sages Worship. Sinabi naman ni Mr. Guan na kahit ang nag-take pa raw ng assessment ay nasa 4 star e eh makikinig lang daw ang mga sages at hindi magre-refute. Ibig sabihin ang explanation daw ng taong nasa assessment ngayon tungkol sa gangfa ay lagpas na sa 4 star level maaaring naabot na raw nito ang 5 famous teacher level o higit pa. Hindi naman makapaniwala si Elder Shu nang marinig ito. Sinabi pa ni Mr. Guan na sa ilalim daw ng normal na circumstances kapag ang hundred bells daw ay sabay-sabay natutunog ibig sabihin lahat daw ng mga sages ay nag-approved. At ang pagring daw ng bell ay tutuloy-tuloy sa pamamagitan ng tea ceremony bilang pagdiriwang. Ngunit ngayon e tumigil na raw sa pagring ang mga bell sages. Tea ceremony, sambit naman ni Elder Shu at sumagot naman si Mr. Guan na oo at sa ngayon daw ay pumunta sila doon at magtanong kay Mr. Wu kung ano ang sagot. Ilang sandali pa ay makikitang lalabas na sila Mr. Wu. Nagtanong naman si Mr. Guan kung ano raw ba ang nangyari. Bakit tumunog daw ng tuloy-tuloy ang lahat ng sages bells at huminto sa ilang breaths? At kinuwento naman ni Mr. Wu ang nangyari. Flashback. Ngayon ay makikitang pinapagalitan ni Zhang Zuan ang mga Bell Sages. Napakaingay daw, bakit hindi daw tumahimik ang mga ito at patapusin siyang maglecture? Bakit daw sila nagrering ng sabay-sabay eh hindi pa siya tapos maglecture? Ano daw ba ang point ng pagsigaw nila? Hindi naman makapaniwala si Mr. Guan sa ginawa ni Zhang Zuan. Ang mga sage bells daw ay naglalaman ng mga thoughts ng mga four-star famous teachers at ito raw ay kinikilala ng buong famous teachers hall bilang mga ancestors tapos pinagsisigawan lang ito ng isang one-star na batang famous teacher. Napasabi naman si Jiang Chen na saan daw ba galing ang demonyong ito. Paano daw nito nagawang takutin ang mga sage bells? Maya-maya pa ay nagtanong si Zhang Zuan kung nakapasa na raw ba siya o magpapatuloy pa siya. Sumagot naman si Mr. Wu na hindi na raw kailangan nakapasa na raw si Zhang Zuan. Sumagot naman si Zhang Zuan na mabuti naman kung ganoon. Napasabi naman si Mr. Wu sa kanyang isip na syempre sa nagawa daw na ito ni Zhang Zuan at hindi niya pa rin ito pinapa sa esiguradong bubugbugin daw siya ng Hall Master on the spot. Nagtanong naman si Mr. Guan kung anong libro daw ba ang nakuha ni Zhang Zuan. Sumagot naman si Mr. Wu na ito raw ay ang multi-wave water pattern palm. Nanlaki naman ang mga mata ni Mr. Guan nang marinig ito at napasabi sa kanyang isip na ang martial arts technique daw na ito ay isa sa pinakamahirap na martial arts technique sa buong Chanwo Kingdom. Ngunit ano daw ba ang kinaka-excited niya e eh, ibig sabihin lang daw nito e eh nadagdagan na naman sila ng isang genius. Basta't wala lang dong problema sa assessment kahit ilang genius pa raw ang dumating e eh wala dong dapat na ipag-alala. At dahil wala na rong problema e eh magpatuloy na raw sila sa susunod na level. Maya-maya pa ay lumingon-lingon si Mr. Wu at nagtanong kung nasaan daw ba si Zhang Zuan sinabi naman ni Moyu na pumasok na raw ito sa susunod na level. Napauno naman si Mr. Wu dito. Sinabi naman ni Mr. Guan na ano raw ba ang problema hindi raw ba't natapos na naman ni Zhang Zuan ang 4th level at papapasukin na rin nila ito sa 5th level. Kaya hindi naman daw big deal kung pumasok na ito ngayon hindi raw ba. Sumagot naman si Mr. Wu ng oo ngunit hindi niya paraw raw naipaliwanag kay Zhang Zuan ang rules and regulations sa loob ng Hall of Faultlessness. Sinabi naman ni Mr. Guan na okay lang naman daw kahit hindi iyon naipaliwanag ni Mr. Wu. Lahat naman daw ay alam kung ano ang mayroon sa fifth level. At siguro naman ay nakapaghanda na ng advance si Zhang Zuan kaya wag daw itong mag-alala. Sinabi naman ni Mr. Wu na mabuti raw sana kung ganoon ngunit basi raw sa performance ni Zhang Zuan e eh wala daw itong alam hindi lang sa fifth level kundi sa buong assessment. Nagulat naman ang dalawa nang marinig ito. Pumunta daw rito si Zhang Zuan nang walang alam tungkol sa famous teacher's assessment ngunit ang result daw nito sa mga tests ay hindi kapanipaniwala. Ang akala daw nila e alam na ng taong ito ang mga rules at nakapaghanda na ito ng advance, kaya naging ganito kataas ang kanyang result. Ngunit hindi raw sila makapaniwala na wala itong alam sa rules at bigla-bigla lang pala itong nag-take ng assessment. Sinabi naman ni Mr. Guan na kung wala daw talagang alam si Zhang Zuan e ibig sabihin hindi raw nito alam na mayroong dalawang level ang Hall of Faultlessness. Sinabi naman ni Mr. Wu na oo nahahati daw sa dalawang levels ang Hall of Faultlessness. Napatanong naman si Mr. Hong kung ano raw ba ang ibig nilang sabihin. Sinabi naman ni Mr. Guan na mukhang magkatulad lang daw ang Hall of Faultlessness sa Puppet Hall ngunit malaki daw ang pinagkaiba nito. Ang sa puppet hall daw ay tungkol lamang sa pagbigay ng instructions samantalang dito raw sa Hall of Faultlessness e sinusukat daw ng mga puppet ang cultivation ng examiner. Sa madaling salita sa Hall of Faultlessness daw ilalabanan e ng examiner ang mga puppet. Kapag nahanap mo raw ang mga flaws nito at matalo ang isa nito sa loob lang ng isang incense e eh makakapasa ka na raw ngunit kung hindi e eh patuloy daw na aatake ang mga puppet at maaaring mapatay ka pa ng mga ito. Nag-alala naman dito ang mga mag-aaral ni Zhang Zuan. Sinabi naman ni Mr. Wu na para sa iba ito raw ay hindi delikado kung alam nila ang rules dahil matapos nilang maipasa ang unang level e aalis na raw sila ngunit iba daw si Zhang Zuan dahil hindi daw nito alam ang rules at siguradong dederecho daw yon sa second level. Ngunit ang level daw na iyon ay para lamang sa mga two-star famous teacher at napakadelikado daw doon dahil ang mga puppet daw na nandoon ay mga nasa Grandmaster Realm na siyang nagpagulantang sa lahat. Nagtanong naman si Master Hong kung maililigtas pa raw ba nila si Zhang Zuan ngayon. Sinabi naman ni Mr. Guan na kapag na-trigger na raw ni Zhang Zuan ang second level e eh kailangang puwersahin na raw nilang ipatigil ang assessment. At inutusan niya na nga si Mr. Wu na gawin ito. Maya-maya pa ay maririnig ang mga pagsabog sa loob. Sinabi naman ni Mr. Wu na mukhang hindi na raw dumaan si Zhang Zuan sa first level dumerecho na raw ito sa second level mukhang huli na raw ang lahat. Napasabi naman si Mr. Guan na sa oras na magsimula na raw ang second level eh hindi na raw nila ito maaaring maipatigil. Titigil lang daw ito kapag natapos na ang assessment. Kapag napahamak daw dito si Zhang Zuan dahil sa hindi nito alam ang rules e eh siguradong katapusan na raw ng famous teacher's hall. Maya-maya pa ay sinabi ni Mr. Guan na maghintay lang daw dito si Mr. Wu. Dahil pupuntahan niya raw ang hall master upang magamit nila ang hall master Order at puwersahing pasukin ang Faultlessness Hall. Sa loob naman ay makikitang nakikipaglaban si Zhang Zuan sa mga Grandmaster Puppets. Napaisip si Zhang Zuan na tama daw ang sinabi ni Master Liu sa kanya kanina tungkol sa four levels ngunit dito daw sa panglima ay tila iba. Pagpasok pa lang daw niya ay tinambangan na raw siya agad ng mga puppet buti na lang daw at mabilis ang reflexes niya. At ngayon daw ay pasugod na naman ang isang puppet na nasa early stage ng Grandmaster Realm. Hindi raw ba kaya binago na ang level na ito? ngunit para sa kanya ay wala lang daw ito at makikitang ang sinangga ni Zhang Zuan ang atake ng papat. Binalot niya ng chi ang daliri niya at pinatama ito sa bandang kilikili ng papat. Pinatamaan niya rin ang binti nito at ngayon ay buong kamay na ang binalot niya ng chi. At pinatamaan niya ang papat sa katawan. Maya-maya pa ay makikitang nag-breakthrough na naman si Zhang Zuan. Nag-breakthrough na raw siya ngayon sa barrier ng Grandmaster Realm. Hindi niya raw ini-expect na mangyayari ito dahil sa atakeng iyon. At mukhang anumang oras ay magbi-breakthrough na raw siya papunta sa peak ng Grandmaster Realm. Ngunit hindi daw siya dapat na magmadali magagamit niya raw ang puppet na ito upang e-practice ang cultivation niya ngayon. Kapag nabugbog niya na raw ito e eh siguradong madali na lang daw siyang magbi-breakthrough papunta sa peak ng Grandmaster Realm.